Mao kini ang atong M.I.E NAGA chapter nga nagtapok-tapok diri. Bisag asang angle, bisag unsa nimo pagtan-aw, grabe, mga gwapo-gwapa. Grabe kay mga idol no. So nagpaabot may mga idol no sa among the one and only founder, Liberty in the house. So nagpaabot mga idol with the other chapter. So nagpaabot mi sa Konsolasyon chapter mga idol no. Lapu-Lapu chapter, Mandawi chapter, Talisay chapter. So, makita niyo mga idol, nga ubay-ubay na gid mi mga idol, no? Ubay-ubay na gid mi. Ug moabot sila sa mot, modaghan na jud mi. Right. So right side na mga idol, no? Kay grabe, basa ng dalan. Wala. Motor ko na iparapol, Lord. Hey, what's up, sir idol? Alright. Allah, kami sus. Okay na. Day to you. Cool. Hey, what's up, couple? What's up, couple? What's up, couple? Salamat sa ating Jeancent malinaw naman sa kauban sa Pardillo ride sa motoristang ng exclusive man. O kamong yang po karon nga unta safety malinaw ng magagan karon naman padung sa south. Kung sa video mabot sa safety man padung pa tayo padung sa right man sa safety lang. So biyahe ko boy pinalangin sa mga sa chapter ang bahan. At video ko po ang traffic may panglawas. Kawan mo ang ating sa biyahe man na safety malinaw. Namuntay pala mi sa dispatch sa labas sa mayo na pala po muna ng mga lideran ng mga lideran. Amen! Yes! Isang first time na rin ni Kuwande, ni Kuya Boy. Sinto stress ka mo ka. Mga idol, atong busy mga idol, eskuha na, 200 ang dagan ron. Iyay! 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 Ay, nakagir! Sa first time is pag-fishing ka karon kaya kung isa yung isundan, or yung sundan ang yun, paglakaw ko karon na. Then assign marshal, mag-assign marshal, kaya by chapter na ko karon kay mostly sa itong ride, ako mga marshal, ibulot ako na nasa itong luyo siya. Kanaon ako sa unahan, nagkamot ito, puro may marshal ako luyo. So nag-ride down, one and hamilin, no? Oh, Beryl Marshal. Assign marshal by chapter. Beryl Marshal. Yung chapter ha. So, kinsa may assign sa lasyon. Ang Talisay, kita ang Talisay.